So what's up mga kabisdak, maayong buntag uto gabi kanatong tanan, and today's vlog we are here at La Sierra Farm, Las Arenas, Pantukan, Davao de Oro. Dito mga kabisdak makikita nyo yung tao ng Maragusan. Although nasa Pantukan siya, pero yung overlooking, yung view niya is yung sa Maragusan. So sobrang ganda dito, lalo na pag umaga at saka hapon kasi nagpapag yan dyan. Tingnan nyo mga kabisdak, sobrang ganda. So mga kabisdak, ito yung main house dyan. At saka yung tatlong cabin. Tapos yung cabin niya mga kabisdak is overlooking doon sa town ng Maragusan. Marami silang area dito na pwede kayong magmuni-muni. Yan. Good morning mga kabisdak. So, natakaran sa bukid. Isug na kayo na rin mga kabisdak. Nakamidyas talaga. Sa kabukiran
Good morning mga kabisdak. Nang limpyo naman na itong caretaker. Sa'yo na ka ni matakol. 5:48 pa din. Pilang inadlaw ni mo diri call sa La Sierra Farm Call? So ito yung una natin lulutuin pala. Buwan. Lulutuin. Kasi mamaya mga kabisdak, pupunta kami ng falls. So, babaonin namin tong yung daing. Daing ba? Anong difference ng daing at sa katuyo? Iba pala yung daing sa tuyo, ano? Kani naman, ipalong na nako ang kuan. Okay, dali lang na maluto. Yeah, sobrang init yung mantika. Yan. Sobrang init sa mantika, kaya pinal. So, luto na yung ano natin. Bulinaw. Yan. Mimix natin yan mamaya. Tandaran. Mga kabisdak, itong sardinas at saka udong, parang comfort food na namin to sa sa probinsya, lalo na pag umuulan. Ito yung madali naming mabilis naming lutuin. At saka yung pag may mga bagyo-bagyo ganun. 'Yun, udong at saka sardinas ang niluluto namin, saka may miswa. Ewan ko kung kilala niyo yung miswa. But ngayon kasi walang available na miswa sa tindahan, kaya udong lang yung ginagamit ko. Tapos lagyan natin yung sardinas. Ayan. Sobrang sarap nito mga kabisdak. Pag meron kayong kapayas or sikwa, pwede niyo lalagyan yung yung udong nyo na may sardinas, or pwede kayong maglalagay ng malunggay. So luto na yung udong natin. Udong nga lami nga makaigugma. So udong with sardines at saka buwan. So mga kabisdak, ito na yung luto natin. Yung kanin na may bahaw kagabi, so lalagay niyo sa top ng bagong luto niyo. 'Yon, para hindi masayang. Ito yung natin, eggplant, yung talong na may itlog, at saka yung dilis na may ganito. Imimix namin yan mamaya. Yung natin, yung buwad natin, yan, daing, tuyo, at saka yung udong na masarap. At saka yung saging. Saka with view pa ng view pa ng bundok. Yan. Oh. 'Di ba? Sarap. So mga kabisdak, so before we end this video, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Dodong Bisdak. Alright? Ciao!